Hello mga Yiniens! Adishi BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the like share button mabilis ang video na upload ko. Ang nga pala mga Yiniens, i-vlog tayo ngayon dito sa Superbike. Dito tayo ngayon sa Superbike, vlog tayo yung Suzuki Bergman. Okay mga Yiniens, tara na! Mga Yiniens, yung Suzuki Bergman. Yung mga Yiniens, Suzuki Bergman. Yung ano yan, yung design niya. Yung mga Yiniens, Suzuki Bergman. Naka-digital panel na sa mga Yiniens. May sabitan dito. Tapos ito yung ilaw, high-low. Tapos ito yung flasher niya mga Yiniens. Ito yung busina. Malalim yun yung lagay ito. Malalim lagayan dito. Ano daw? Sa kabila mga Yiniens, meron siyang ano dito. Ayan o. Charger. Charging point dito. Charger dito. Pwede kang mag-charge ito mga Yiniens. So, pwede kang mag-charge. Ayan, buksan mo lang to. Pwede din dito mga Yiniens. So, lagayan ng ano dyan sa ilalim. May lagayan ng mga gamit. Tapos may charger dito. Ayan yan. Ayan yan. Bagong-bago pa ito ngayon. Kagarating lang. Malaki yung ano yan. Malaki yung lagayan dito sa harap. Malaki. Ayan yan. Malaki. Ayan yung tambutso niya. Ito. Ayan. Tambutso mo yan. Ayan. Ano to. Malayo sa mapasuan tubig kasi pababa yung dito. Ayan yan. Tapos yung ano yan. Yung ilaw niya mo yan. So. Sa Suzuki Bergman. Tapos yung naka drum brake sa may niyan, tapos isang shock sa dito may niyan. Isang shock. Tapos yung ano may niyan, yung gulong niya is 90 sa likod, 90 by 100 tapos 10. Yung ano may niyan, yung rim niya is 10. May niyan, 10 yung rim niya may niyan. Another one. Oh. Ayun. Tapos mga yan yung gulong niya dito. Ang gulong niya mga yan is ano 90 by 90 tapos 12. Yung rim niya dito mga yan is 12. O naka-disc brake siya sa harap niya. Naka-disc brake. Mga yan ito yung naman yan itong ano niya. Ito yung switch button niya. Ayan, mag-start na siya pag ginanon nyo. Pag ginanon nyo naman, automatic siyang mamamatay yung makina. Hindi na siya under. Kaya gusto yung switch, ganyan. Pinitin nyo lang to, under na siya. Yan mga yan. Tapos mga yan, yung compartment nitong Bergman is yan mga yan, malaki ang compartment niya. Yung Suzuki Bergman. Yan mga yan, ito yung gasolinahan niya. Ito yung compartment niya, malaki. Yan, kasya kaya itang nito. Kasya yung heavy sa ito. Yan, itong yung helmet. Half face siya, half face. Ayan mga yan, kasya yung half face helmet. Yan mga yan, so. Teka lang, baliktad rin natin. Kasi may kasama kasing may kasama po dito eh. Pakita itong mga plano dito. Itong side mirror. Pakita mo yan. Yan yung side mirror yan. Yung mga yan. Teka lang. Yung mga yan so. Yan. Half face helmet. Ay, hindi pa rin. Pagkita. Yan. Ay, hindi pa rin. Ayan. Yan, wala. Hindi kasi yung helmet. Hindi kasi mga yan. Lang. Pero malaki sa mga yan. So, malaki siya. Malaki. Pero hindi kasi yung helmet. Hindi kasi yung helmet. Pero malaki yung naman yan sa compartment. Kaya kasi hindi kasi yung helmet. Tapos yan yung yan sa specification nito. Suzuki Bergman. Dito man yan sa specification. Dito sa likod. Dito may yan sa specification niya. Yung yan so yung specification ng mga yan so dimension and curve mass, overall length 188 mm, overall width 715 mm, overall height 1140 mm, wheelbase 1265 mm, curve mass 110 kg, engine type 4-stroke air cooled, overhead cam, number of cylinder 1, bore 52.5 mm, stroke 57.4 mm, displacement 124 cm, compression ratio 10.3, fuel system, fuel injection, FI na hindi sa carburetor type, air cleaner, paper element and polyurethane foam element, starter system, electric and primary kick. Okay, may kick sa may kick din.
may na yung kick niya. Ayan, kickstart niya. Tapos, nilagay yung system with sound. Tapos, dito mo yan yung clutch niya, dry show automatic centrifugal type. Gear shift niya pattern automatic. Reduction ratio, variable chains. Final reduction ratio, 8.552. Drive system, V-belt drive. Chassis, front suspension, telescopic. Rear suspension, swing arm type. Rear brake, front brake, disc brake. Rear brake, drum brake. Front size tire, 90 by 90, 12. Rear tire size, 90-110. Tubeless type, kumain yan, tubeless type. Okay, electrical type niya is ignition type, electric ignition, spark plug, NG key, battery, 12 volts, generator, single phase, fuse, 20, headlight, lead naman yan, so ano man yan, headlight na, lead na. Brake light, tail light, lead na rin, turn signal light, 12 volts, turn signal lights, license plate light, lead na rin, high beam indicator, light na rin, lead na rin, turn signal indicator, lead, lead na siya natin, lead na. Fuel tank capacity 5.5 liters, engine oil change 650 ml, overhaul 850. Yung mga yan, yung langis naman yan 650 lang, kaya napakaganda nito mga yan kasi konti lang yung langis niya, makatipid kayo. Tapos yung gear oil naman yan is 50 ml, overhaul 60. Kaya siya po yung specification naman yan ng Suzuki Bergman. Ayan na yan sa Suzuki Bergman. So yun lang mga Indians sa hapon ko, DCB TV. God bless everyone, more power, and sana sa mabuting kalagayan, and keep safe, and bye bye.